Okay guys, magandang hapon at inabot na tayo ng gabi ngayon. At kasi maraming ginawa natin. Ayan, nag-ayos pa tayo ng ating amplifier. At nagpalit din tayo ng motherboard nitong isang Bluetooth speaker. So, ito yung kanyang bahay ng ating module amplifier. At ito, kakapalit lang natin. Kasi ito yung dati niya. Nasunog. So, pinalitan na lang natin kasi maliit yung ating pinalit. So, naglagay na lang tayo ng plywood. So, ito naman yung isa. Napakalaki talaga. Yan o. D15. So, pinalitan din natin ng motherboard. Ito yung yung ating pinalit. Andito sa likod. Dito natin nilagay. So, magsa-sound check tayo ngayon guys. At ayan guys yung may-ari o. Nagatagay-tagay. Yan yung may-ari. So magsa-sound check tayo ngayon. Subukan natin to kung gaano kalakas ba itong D15. Ang lupit guys. Hindi na magsakat. Talaga guys, hindi tayo makapahaba kasi baka makapiright tayo. So lakas talaga, nanditin, solid talaga. So napakaraming nagpapalit sa atin dito kasi super lakas talaga. So hindi tayo magtagal guys, kaya baka makapiright tayo. So hanggang dito na lang yung ating video at maraming salamat sa panonood.